Mga mangingisda po sa lalawigan ng Pangasinan, kulang na kulang ang kinikita mula sa magdamag na pagpalaot dahil sa mahal ng gasolina. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Hindi ligtas mula sa malawakang epekto ng pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo ang mga mangingisda sa Pangasinan na umaaray sa epekto nito sa kanilang arawang kita. Naabutan ng IFM News Dagupan sa Lingayen ang mangingisdang si Tatay Lito na kinagisnan na ang pagpalaot sa mga baybayin bilang pangunahing kabuhayan. Ayon sa kanya, pahirap sa kanila ang linggo-linggo nilang na pagsirit sa presyo ng gasolina dahil nakakain na nito ang kita na sanay pangtustos sa arawang pangangailangan ng kanyang pamilya. Mula sa magdamag nilang pangingisda, nasa 200 pesos lamang ang malinis na kinikita, hindi sapat na upang makabili ng pagkain na di pa pang pangangailangan. Ang lumawag na yun dahil sa paggamit ng gasolina. Mahal kasi. Walang loob na 1 litro. 1 tatak. Lahat umano sa kanyang kasamahan na nangingisda ay gasolina ang ginagamit sa bangka dahilan upang malimitahan ang kanilang pag-asa sa mas malaki at maraming huli tuwing papalaot. Sa pinakahuling pagtaas nitong Martes, nasa halos 6 na piso ang itinaas sa kada litro ng gasolina kaya umaabot na sa kabuang 100 pesos ang kada litro nito sa kasalukuyan. Bagaman may mga opinyong hindi na umano babalik sa dati ang presyo ng produkto, patuloy na hiling sa sektor ng agrikultura ang agarang tulong ng pamahalaan upang maipagpatuloy ang kanilang kabuhayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.